Dahil ngayon ay Father's Day celebration, hayaan po ninyong ang pagninilay natin ay dito muna matuon. Pero promise ko sa inyo, iko-connecta natin ito sa ating gospel reading later on at syempre sa kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng ating Panginoon. To start with, gusto ko ring i-refresh ang inyong memorya hinggil sa istorya ng the prodigal son o alibughang anak. Kasi sa wari ko, dito makikita ang ilan sa mga mahalagang katangian ng isang tunay na ama, which of course ay pattern sa katangian ng ating Ama sa langit na nire-represent naman ng ama ng the prodigal son. Huwag po kayong mag-alala, hindi na po natin muli babasahin ang the parable of the prodigal son. Details lang ang i-remind ko sa inyo na sigurado ko namang inyong marirecall o matatandaan. Handa na ba kayo? Parang hindi pa. Wala naman kayo magagawa. So ito yung unang detalye. Yung ama sa alibughang anak, may naipamana. May naipamana sa alibughang anak, pati sa panganay na anak. May nakaprepara. Not to mention, may mga servants sila, may mga alagang hayop, can afford na makapagpa-party sila, etc. Ibig sabihin nito, good provider siya. Hindi ko naman po sinasabi na para ikaw ay maging isang tunay na ama, kinakailangang mayaman ka. No! Ang sinasabi dito, ang isang tunay na ama, ay pangarap para sa kanyang pamilya. Hindi ito nakukontento nung ngayon lang, nung may nakakain lang, sumasala lang. No! He looks beyond yung kinabukasan ng kanyang mga anak at gagawin niya ito upang ito ay matupad. Gagawin niyang lahat. Siguro po ay napanood niyo na yung video ito. Ito ay video, totoo po ito ng isang ama na umattend ng graduation ng anak niya. Yun nga lamang, hindi na niya kasama ang kanyang anak, standing na lang ng kanyang anak kasi namatay ito bago mag-graduation. Ayon sa kanya sa interview, ginawa niya yun upang masigurado talaga, at least sa isip at sa puso niya, na nakapagtapos ang anak niya. Sinisigurado ko po sa inyo kung nabaliktad yung eksena o yung pangyayari, kung dumating yung graduation, ang namatay ay yung tatay, at yung estudyante, yung anak ay buhay. Hindi man maisip ng anak na ipagpagawa ng standee ang kanyang tatay, hindi aakyat ng stage ang anak ng nag-iisa. Sinisigurado ko sa inyo, sa di nakikitang pamamaraan, kakasama niya ang kaluluwa espiritu ng kanyang tatay. Sapagkat ang fulfillment ng pangarap ng isang anak ay kaligayahan ng isang ama. Wala na sigurong masasaya pa, bukod siguro sa ina, kapag tayo'y nakapag-abot ng ating pangarap, kundi ang ating mga ama. Sapagkat yun din naman ang dahilan kung bakit ang araw ay ginagawa nilang gabi. Ang gabi ay ginagawa nilang araw. Kung bakit nagsisikap sila upang maabot natin ang ating mga pangarap talaga. Sana mga anak, wag lang yung focus tayo sa ating mga ina. Wag lang yung, sikat nga po, ito yung expression na MYMP, make your mama proud. Wag lang ganon. MYPP rin, make your papa proud. Yes, compared to your mom, he may not be your number one cheater, but deep within him, he could be happier. So yun po yung una. Mga totoong ama, good provider sila. Ang pangalawa ay yung detalye na pasensyoso yung ama sa alibughang anak. Hindi sinabi pero ini-insinuate na may pattern ang pagiging suwail ng alibughang anak. Pero sa kabila ng lahat, nandun ang pagtanggap, nandun ang pagpapatawad, nandun ang pagpapasensya ng ama. We must take note, mga magulang may mga kabataan ngayon, in fact marami, ang slow learners. Maaaring hindi sa school, kundi sa buhay. Mabagal matuto. Mabagal maging responsable. Mabagal mag-mature. Mabagal gawin yung iyong mga sinasabi. Mabagal ma-realize yung mga tama nilang dapat gawin sa buhay. At dahil mabagal, kailangan may naghihintay. Madalas, ang may tiyagang maghintay ay si nanay. Pero, suportahan mo, tatay. Naka-experience na po ba kayo
nung may hinihintay kayong tiyak nyo namang darating. Hinihintay ninyo. Aba, alumpihit yung kasama ninyo. Ano ba? Wala pa ba? Teka nga. Wala pa ba? Darating. Ano ba? Tagal naman. Mabubuisit ka, di ba? Ano pa kaya kung sa buhay, hinihintay ni nanay ang pagbabago ng anak niyong dalawa, tapos nag-aapura ka, tapos impatient ka, tapos sasabihan mo pa siya, konsentidora! Ano sa'yo dapat? Dati mo nang tinikis yan? Ay, huwag ganun. Dapat kasama kang naghihintay. Tandaan mo na kayo bilang mag-asawa, ang nakasaksi nung bata yung anak ninyo, hindi naman ganyan. Maayos naman. Nabarkada, na-impluensyahan ng iba, nung makapagtrabaho, o kaya yung impluensya ng social media, nang nakapag-asawa, naging gano'n na. So ikaw rin, bukod sa iyong asawa, bukod sa misis mo, ang dapat na maghintay at maniwala na po pwede pang mag-come back to his or her senses ang iyong anak tulad ng istorya ng alibugang anak. Tama kung minsan, kung kinakailangan magkaroon ng kamay na bakal. Pero yung kamay na bakal na yan, pang disiplina, hindi pambambo yan. Masakit pag pinambambo yan. Tama kung minsan kinakailangan maging stricto, pero wag mong kakalimutang pairalin pa rin ang iyong pagiging ama. Yung pagiging ama, not in a sense na ayaw magkamali ang anak, ama. Sapagkat magkakamali talaga. Kundi ama in a sense na ayaw mawala ang anak. At yung anak ay mawawala if you will give up. Tandaan mo na kahit yung pagiging disiplinado mo, mapagdisiplina ng wala ng dahilan, yung wala ng katuwiran, may also be a form of giving up. At pag ganun po, pwedeng mawala din ang iyong anak. Naka-experience na po ba kayo nung kahit pagkahigpit-higpit ng hawak niyo sa buhangin, nakukuha nyo ba? Hindi, nawawala din. Mentras hinihigpitan mo, mas nawawala. Ganon ang paggamit ng kamay na bakal nang wala sa katuwiran. It's also a form of giving up sapagkat mas madaling gawin yan kaya sa maghintay sa anak. In connection with this, yung pangatlo, yung detalye na ilang beses na sinabi ng ama patungkol sa kanyang alibughang anak, namatay ng anak kong ito, muling nabuhay. Nawala ng anak kong ito, ngunit natagpuan. Ibig sabihin noon, sa madaling salita, ang daming ginawang pagkakasala ng anak ko, pero hindi ako mag-focus sa mga maling ginawa niya na napakarami na, kundi sa kahit konti, sa kahit isang ginawa niyang mabuti, at least bumalik siya. At may intensyon siya ngayong makapagbago pa. Yun ang bibigyan ko ng halaga. Focus on the positive rather than on the negative. Unfortunately, many fathers nowadays criticize the bad a lot more than they compliment the good about their child. Ang daming mga pinasa, ang tataas ng grade. Yung kaya sa isang asignatura, 74 naman, point something, muntik nang nakapasa. Ang daming ipinasa, yun lang ang bagay sa kanya. Yun ang ipamumukha mo sa ito. No. Ang daming ginagawang mabuti na parang hindi mo nakikita, pero minsan may ginawang mali. Bukas na bukas ang iyong mga mata. Ang tagal mong magalit. Pero kung umuri ka naman, mag-affirm ka naman, sasaglit. Tinatandaan mo, tinititigan mo yung kanilang mga kamalian. Pero yung mga kabutihan, aksidenteng nasusulyapan mo lang. At kay bilis mong makalimutan, wag naman. Tandaan po ninyo mga magulang, higit sa kanino man o sino man, yung affirmation ninyo, yung pagiging proud ninyo sa amin, ang hinahangad namin na inyong mga anak. Gusto namin napapangiti kayo. Nung bata kami, pinagko-close open nyo kami. Close open, close up. Di ba tuwan-tuwa kayo? Kami naman, di ba? Ganon ang ganon. Obey ng obey. Kasi natutuwa kayo. I'd like to think na gusto na namin noon yun. Ganon pa yun. Yung napapatawa kayo. And I think hindi yun nagbabago. Hanggang sa pagiging adult namin, gusto namin, ang unang napapahanga at ang unang nagiging proud sa amin ay kayo. Yun bang umingiti kayo na aming mga magulang at alam namin sa puso't isipan namin na kami ang dahilan ng pagngiti nyo. Lalo tigit ang pagngiti ng isang ama na kung ngumiti, parang minsan lang. Kailangan din po namin yan. Huwag niyong ipagkait yan. At yung huli, yung ama ay very affectionate sa kanyang alibughang anak.
Sipin po niyo yung detalye, ha? Nang dumating ang kanyang anak, anong sabi ni San Lucas? Ito ay kanyang hinalikan at niyakap. Ano yon? Aksidente lang ba? No. Matik yon. So, ibig sabihin, dati na niyang ginagawa yon. Ito ang challenge sa mga tatay, ha? Sapagkat hindi naman masyadong ina-expect sa inyo ito eh. Pero, kailangan ito ng mga anak nyo at kailangan nyo rin po ito. Darating ang pagkakataon, yes, na hindi na payayakap. Tatanggi ng payakap sa inyo ang inyong mga anak. Kesyo may asawa na, binata na, dalaga na. Pero sinisigurado ko po sa inyo, dumating man yung pagkakataon yun, kung ngayon pa lang nagagawa nyo na kahit paminsan-minsan yun, dumating man yung pagkakataon na hindi na sila payakap, darating at darating din naman yung pagkakataon na mamimiss nila ang inyong yakap. Lalong-lalo na kapag nagkaproblema na yan sa buhay, sa asawa nila, sa anak nila, mamimiss nila ang yakap ng kanyang mga magulang, maging ng kanyang ama. Because we will never outgrow our need for a father's love. Pwedeng sabihin mo at maintindihan din naman ng ibang tao na hindi ka ganong tipo, hindi ka expressive, hindi ka showy, hindi ka thoughtful. Pero please, sana maintindihan mo, tatay, na lahat ng tao kailangan ito. Kaya kahit parang napapansin mo, ayaw ng anak, naku, sabi lang niya yun. Gusto rin niya yun. Kailangan din niya yun. At kahit sabihin ng isip mo, "Uy, macho ka. Bakit gaganyan ka? Bakit maglalamping ka sa anak mo?" Tuloy mo, sinisigurado ko sa iyo, you'll feel, ay, gusto ko rin pala, kailangan ko rin pala. Besides, darating ang pagkakataon na hindi ka na makayayakap. Kahit gusto mo kasi, may sakit ka na. Pag dumating yung pagkakataon ngayon, kung nasimulan mo na ang pag-i-invest ng pagyakap kahit paminsan-minsan lamang ngayon sa iyong mga anak, siya naman ang magkukumahog. Kahit nasa saan yan, uuwi at uuwi yan para ikaw ay mayakap. Pag hindi ka na makayakap. And when that happens, mas mafe-feel mo ang yaman mo. Kasi ang kayamanan ng ama ay kapag niyayakap pa rin siya ng mga anak niya, kahit wala na siyang maibibigay sa kanila. You'll realize na nakapag-invest ka hindi ng pera, kundi ng affection sa kanila. Besides, sa inyo kami bitin. Sa inyo bilang aming mga ama. Kasi expressive kami sa aming mga ina eh. Ang mga ina expressive sa mga anak at lagi namin kasama ang mga ina. Sa inyo kami bitin eh. So yung bitin na yun, huwag nating masyado pang bitinin. So that's it. Yun ang tunay na ama. As you realize siguro, kanina ko pa sinasabi, may tunay na ama. Kasi ibig sabihin, para sa akin, may peki ding ama. Yung peking ama, yung inanakan lang ng nanay mo. At pagkatapos ay pinabayaan na kayo. Hindi ganun ang Diyos. Hindi ganun ang Diyos. Ang Diyos, nilikha tayo, pero hindi natapos. In fact, kung titingnan po natin sa aklat ng Genesis, bago nilikha ng Diyos ang tao, nilikha muna ng Diyos lahat ng kailangan ng tao, sapagkat ayaw ng Diyos na maghirap ang tao. Good provider ang Diyos sa tao. Pero, not just that, hindi na kontento ang Panginoon na nasa langit lamang siya at ibibigay sa atin ang ating mga pangangailangan ngayon. Nagkatawang tao siya upang maramdaman niya first hand ang ating mga pangangailangan. Tingnan po niyo sa Ebanghelyo, hindi pa man humihingi yung mga tao. Alam na ni Kristo ang pangangailangan nila. Kaya tama yun eh, yung sinasabi sa Bible, hindi ka pa humihingi. Alam na niya ang kailangan mo kasi naging tao rin siya, tulad mo at tulad ko. At gagawa niya ng paraan ito. Ma-side comment ko lang din ha. Madalas, ang mga tatay, yung para bang ang kanilang pagiging tatay ay pagiging good provider lang, it's not enough. Kaya madalas kayong mag-away ng misis mo eh. Kasi magpo-provide ka lang tapos tataligod ka na. Magko-computer ka na, mag-games ka na, babarkada ka na, makikipag-inuman ka. Kaya tulog ka na. Bumabad ka kahit saglit sa iyong pamilya para maramdaman mo at maunawaan mo yung totoong pinagdaraanan ng pamilya mo at ng mga anak mo. Ganun ang Diyos sa ating mga tao. Kaya nararamdaman niya, naiintindihan niya, at alumpit siyang tulungan tayo. Now, you may say, and let me end with this, Father, may babae ako eh. Father, may anak ako. Father, may piyanan ako. May manugang ako. Father, bakla ako. Father, tomboy ako. Paano ko maintindihan ni Kristo?
Kapatid, ano ba yung pinagdiriwang natin ngayon? Kabanal-banalang katawan at dugo ng ating Panginoon. Kung naniniwala ka, but please maniwala kang talaga na hindi basta osya ang tinatanggap mo, kundi siya. Ikaw gagawin mo ang lahat. Kahit limitado ang iyong kakayanan para sa iyong minamahal. Ang Diyos pa kaya na tayo'y mahal na mahal at hindi limitado sa kanyang kakayanan. Kaya nga sinasabing nothing is impossible with God because nothing is impossible with love. Maning-mani yung siya'y magkatawang tinapay para sa ating lahat upang maging parte ng sistema natin, upang mas maramdaman tayo at matulungan tayo. Sana lahat tayo may karanasang maganda sa ating mga ama. Pero kung hindi man, huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Kapag lalo pat alam ng Panginoon na nagkulang sa Thanks for iyong ama, watching. babawi siya sa iyo. Please don't forget to subscribe for our next video uploads. Bye-bye. See you soon. Mahal na mahal